97% ng Pilipino kulang daw sa calcium. Ayon sa Food and Nutrition Research Institute, nako, kulang daw sa calcium ang mga Pinoy. Ito raw po ay nagdudulot ng paghina ng mga buto. So alam na this, kapag hindi nakakatagal sa lakaran o di kaya naman sa lambingan, mahina na ang buto. Saan nga ba pa kasi pwedeng makakuha ng calcium? Eto marami pong alternative na available na mapagkukunan ng calcium. Hindi lang daw po gatas, kundi malunggay, kangkong, kamote o iba pang leafy greens. Ganon din po ang maliliit na isda tulad ng dilis at sardinas. Pero pwede rin sa mga lactose intolerant. Ayan. So, alam na this, kabisyo Yung mga mahilig din daw pong magkape dyan, pwede rin daw magkaroon ng calcium deficiency. Magkakaroon daw po ng epekto sa pagsipsip ng calcium sa katawan ang mga mahihilig sa kape. At yung mga taong may osteoporosis, yan. Hindi raw po dapat uminom ng higit sa 3 tasa ng kape kada araw. Kaya kung ako sa'yo, kabisyo, kailangan araw-araw maggatas ka na. Saan ka ba pwedeng makakuha ng gatas? Depende kung anong gusto mo. Powdered or milk drink? Pwede daw diretso kay Mrs. Charot, widarot. Anyway, kabisyo, sana okay lang ang mga bones mo at sana kayang-kaya pang tumagal sa lahat ng pagsubok sa buhay. 3 to 5 p.m. tayo magkakasama ngayong araw na ito at sywa kapiling ang babaeng naniniwalang hindi man ako palaging may pira. At least palagi naman akong maganda. This is me, the one and the only DJ Rocketera. And today, Thursday, isa na namang panibagong secret file ang aking babasahin. Kaya naman lakasan na ang volume ng radyo because for today's radyo, ibibigay ko na po ang patikam ng DJ Rocky's Secret Files. 2 taon na akong hindi ginagalaw ng live-in partner ko. Pagalawin ang baso. Bakit? Anong meron? And when we say hindi ginagalaw, eto ba yung walang sagupuan? Baka naman may rason kasi siya. Oo, baka iba na yung gusto niya kung dati ay tahong, ngayon talong. Charot! Darot. Anyway, abangan niyo po yan sa aking pagbabalik. Kasama niyo po si DJ Rocky and you are listening here sa stasyong number 1 sa mga pet malunggumapang sa kakalsadahan. 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Up next is DJ Rocky's Secret File. Sinira ng tatay ko ang pagkababae ko. Siya. May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. Kailangan pa bang i-memorize yan?